Hi guys, welcome back to my channel, Cebuana ako. And for today's video, I'm going to show you how I make my healthy food. And please stay tuned, keep on watching, and please don't forget to subscribe, hit the notification bell, comment, like, and share. Thank you everyone, and God bless us all. Hi guys, have a blessed day to all. Cebuana ako is here, and now I'm going to show you how I make a healthy food which is good for a diet, guys. And I have here an ingredients. This is my avocado. I have an asparagus and baby tomatoes and lemon, and I have eggs and tuna, a can of tuna. And I have here a banana, and also I have here a mix vegetables na pwede nating kainin ng fresh. Ayan, mayroon siyang chorizo, fresh from my farm. And then I have also tofu here, and yogurt, and olive oil, and ground black pepper. And I have here our water. Let's boil first the eggs. I will show you the next procedure. Let's put the eggs. Ayan. I-boil natin yung ating eggs. Let's put the eggs here. Careful lang. Ayan. And then, malinis po yung kamay ko, guys. And then, oops. Let's put it here. And let's boil this one. Siya. Tapos pala, para maging madali siyang lambot pag i-fill off natin, lagyan natin siya ng a slice of lemon. Let's put a slice of lemon pag binuboil natin siya, kasi para madali ma-fill off yung kanyang mga balat pag tinanggal na natin yung kanyang balat. And then, let's boil this in 3 minutes. Then, blanch natin ang ating asparagus within 30 seconds. Asparagus, and then blanch natin siya ng mga 30 seconds. Just blanch sa 30 seconds down. And now guys, while waiting sa ating binablanch at binuboil na egg at binablanch na aspara, gawa tayo ng slice of lemon sa ating tea. Ayan. Slice natin yung lemon. Dalawang slice of lemon para sa ating tea. Ilagay natin sa ating cup. And then, sa natin ito, mag-prepare tayo ng sa natin ang ating tuna. And then, kakat natin ang ating avocado. Slice natin siya. Ripe na siya, guys. Mas maganda siguro itong isa. Medyo green pa. Mas masarap kainin yung medyo green siya eh. Hindi siya masyadong ripe. Yan, ang ganda. Ang ganda. Okay, let's turn off this one kasi 3 minutes na siya. And then, let's off also seconds lang kasi siya. So, tanggalin natin ang ating aspara. And let's wash this basta ng ating aspara. Ayan, tuyuin lang natin siya ng tuyuin lang natin siya sa plate natin siya. Sarap guys, oh. Napakasarap. Tapos,
i-plate natin siya dyan. Lagay na natin siya dyan. And then, gagawain na natin ang ating avocado. Masyadong matigas itong buto na ito. Ayaw na ito. Ayan siya. And then, slice lang natin siya. Gawin natin yung ano. Gawin natin yung balat niya. Ang sarap. Ito kinakain ko to everyday guys. Everyday ako nakain ito. Kasi napaka-sustansya at napaka-healthy. Slice natin ang ating avocado. Slice lang. Nakasarap. Ayan, ganda oh. Slice lang natin yung ganyan. Mga nagda-diet, pag gusto nyo mag-diet, kaya avocado at saka itlog, pwede. Nakakabusog na yan. Ayan. Tapos, ang ating itlog, ang ating itlog, tatapon natin yung water. Here guys, oh. I-shake nyo lang siyang ganyan guys kasi malambot yung balat niya, madali siyang i-peel off. I-shake nyo lang yung ganyan, tapos ayan, tingnan nyo ang lambot ng ano, lambot gaganyan nyo lang kasi nilagyan natin siya ng lemon yan yung sikreto para madali siyang madaling ano yung itlog, madaling balatan. Now guys, ang gagawin natin is i-plate na natin siya kasi gawa na yung ating na-peel off na natin ang ating egg. And i-plate na natin siya. Ang gagawin natin is itong tofu. Pili kayo ng soft tofu. Good for ano, yung isang tao lang yung pwedeng kumain. Ganyan lang natin. Tapos, just put it right now. Yan. Okay lang siya dyan. Wait lang natin siya dyan. Ating tofu. And then, ang gagawin natin is maglagay tayo ng avocado. Avocado and natin siya ng tuna, yung ating tuna, at natin siya sa ibabaw. Ayan. Simple lang. Okay. And then, ang gagawin natin, gawa tayo ng sauce. Sauce, yung lemon, ayan, i-squeeze natin yung lemon, squeeze the lemon here, gawa tayo ng dressing, squeeze the lemon, and then, lagyan natin ng olive oil.
ground black pepper. Ground black pepper. And then, let's mix this one. Yan, mix mo lang. Just mix it. Tapos, itapak natin dito sa ating nakasimple. Tap natin siya dyan. Yan, maglaka yung salad. Tapos lagyan natin ng konting abubot. Konting tomatoes. Kasi mahilig ako sa tomatoes. Ito, kasi diet nga siya guys, hindi tayo pwede maglagay ng mayonnaise. Kasi nga, natatakot diba? Lagyan natin siya ng konting pag-anghang. Konting anghang lang. Ayan siya. And here, lagay natin ang ating yogurt. The yogurt here. Ayan. 1 yogurt. Every day, kailangan kumain kayo ng yogurt 3 times a day. Kung gusto nyo lumit yung tiyan. Yogurt is the answer lang guys. Advisable ng mga doctors yan dito sa Japan. Then, ang ating yogurt, lagyan natin siya ng banana. Ayan. Slice natin ang ating banana. Siya. Yan ang ating lagyan na natin ng maglagay na tayo ng hot tea. Gumawa ko ng tea. Lagyan natin dito sa ating yan, lemon. Lagyan natin ng warm yan siya guys. Yan, ready ang ating pang